Ayun mga kagamba, mag-ingat tayo, babala natin sa ating mga kagamba. Ingat tayo sa bagong kumakalat na bill sa 30 baryan, mga kagamba. Really, nigga? Nakahawa ito, walang pinipili ito, kahit saang lugar ito sa buong mundo to, laganap na ito. Walang bakuna. Walang bakuna rito sa bill sa 30 baryan na ito. Wait a minute. Who are you? Kahit sino man na pwedeng hawaan nito. Ambot sa langaw. Kaagad nakakamatay ito. Itong bill sa 30 baryan. Hindi totoo yan. So ingat kayo dito. At ang baryan na ito ay pag-abot pa lang sa iyo nung may positive sa bill sa 30 baryan ay mahahawa ka kaagad. Hindi totoo yan. Pumapasok ito sa mga kabahayan, mga kagamba. Pwede na. Kahit naka-face ka pa at saka naka-face mask ka pa, ay mahahawa ka rito. Walang pinipili ito. Okay. Kailangan lang ito, may panglaban ka mga kagamba dito. Hindi Pag totoo may yan. panglaban ka rito, hindi ka mahahawa nitong bill sa 30 baryan. Maraming klaseng bill sa 30 baryan na ito mga kagamba. Ambot sa langaw. Ito ang bill sa 30 baryan ay ang mga sumusunod. Kaya kailangan ito, paghandaan nyo ito Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tuwing katapusan ng buwan, yung bill sa 30 baryan, number 1 na dito yung nakakamatay, yung bill sa kuryente. Bill sa wifi. Hindi totoo yan. Bill sa tubig. Ambot sa langaw. Bill sa credit card. No! God, please, no! No! O kung nangungupahan ka naman, bill sa bahay. What? What the fuck? Ayan mga kagamba. Ang tanging gamot lang yan mga kagamba, makakalunas yan, ay umanap ka ng source of income mo para mabayaran mo to. Dahil pag hindi mo ito nabayaran, patay ka agad ang connection mo. Patay ka agad ang connection mo sa wifi, patay ka agad ang kuryente mo, patay ka agad ang tubig mo. So yun lang, ingat tayo.